Ano? Gusto mo subuan ka pa? Ano, wait lang. Ayan, good morning mga kaparing Jason. Yun nga, araw ngayon na Martes. Ngayon yung araw ng alis namin ni Ami. Pero mamaya pa naman na hapon yung alis. Ngayon, nakaprepare na yung mga dadalhin namin gamit. Dito na. Ito na. Tapos ito, dalhin ko na rin dun sa bahay. Kila papa, kila mama. Kasi dun muna sila baby. Habang wala kami. Tapos sabi ko kay Ami, ano kaya kung pumasok muna ako dun sa Kabay Project kay Tricia para, yun nga, para may stock pa rin ako na pang-upload para abang nandun sa Maynila, may pang-upload ako kahit maka isang vlog lang ngayon o dalawa. Tingnan natin kung ano, kung makailang vlog kasi gusto ko nga makapag-stock ng mga vlog para may pang-upload, para may medyo may revenue na ano, medyo maganda-ganda na pumasok din kasi kailangan ko talaga ng ano, ng medyo malaki-laking revenue kasi alam niyo naman, operahan si Ami at yung iipon ko na pera ay ubos na, yung sa challenge ubos na talaga. Kaya nga grabe yung pasalamat ko na may nagbigay sa amin ng pamasahe na naman. Malaking tulong po yun. Ginagawa ko naman yung lahat para may masahod ako, para may panggastos kami kasi wala namang ibang pinagkakitaan, wala na rin kaming tindahan, wala namang nakabang trabaho, yan talaga. Yun. Kaya maraming salamat sa lahat, lalo na sa mga sponsors na ng pabahay na yan ni Kuya Noli na patuloy na sumusuporta sa pabahay project ni Kuya Noli. Thank you po sa inyo lahat at sana mas marami pang mga blessing ang dumating sa inyo. Bahala po si God yung bumalik sa mga kabuti ang loob na ano nyo. Tapos sa mga viewers, maraming salamat sa suporta, panonood sa aking mga vlog kasi dahil sa inyo, sa mga nanonood sa mga vlog ko ay may pumapasok na revenue. Paano? Yan. Maraming salamat sa suporta. Lahat. Pinapasalamatan ko kayo. Kaya ito, punta muna ako doon kay Tricia para may upload tayo kasi alam ko naman talaga kapag wala sa Pabay Project yung aking upload ay medyo mahina yung ating vlog. Yun. Kaya doon muna ako kay Tricia at naka-prepare naman na dito pero half day lang ako, mga 12 uwi na ako para makaligo din. Di ba ma? Yeah. Yan. At nakabili na rin naman ako dito ng ulam para pagdating ng mga bata may ulam na. Ano na to, kasama na to sa baon namin ni Ami. Bumili na ako ng karne para baon na rin namin magbiyahe. Kaya maraming salamat po talaga sa lahat sa mga suporta, lalo na po sa nagbigay sa amin nung pamasahe na naman. At siyempre lalo na yung mga nagsuporta sa akin nung ako ay naka-challenge kasi napakalaking tulong po talaga nun. Kaya grabe yung pasasalamat ko at solid yung suporta nyo nung naka-challenge ako. Hindi ko na kayo isa-isahin pero alam nyo naman kung sino kayo. Yan. At hindi ko naman sinayang yung suporta nyo nung ako ay naka-challenge kasi inilaan ko talaga yun kay Ami. Kahit may gusto kong bilhin, hindi ko yun ginastos sa iba kasi nilaan ko talaga yun sa pagpapagamot sa kanya. Na-operan siya sa tenga, sa ilong, ngayon tenga naman. Kaya panibago ko ngayon na ipon para may gastusin kami sa mga gamot. Kasi kung yung ilong niya sana, kung walang problema yung tenga, kung yung ilong sana tapos na sana yung gamutan. Ngayon, yung tenga na naman, pag naoperahan siya, may mga kada buwan pa rin na pabalik-balik dun sa PGH. Di rin naman tayo pwedeng mag-stay sa Maynila kasi wala naman tayong pagkakitaan dun. Tsaka
Tsaka yung anak namin nag-aaral. Kaya pag sinabi sa PGH na babalik pa kayo sa ganito, sa isang buwan pa, ginagawa namin umuwi kami. Pero kung yung pagitan ay isang linggo, ginagawa namin ay hinihintay na lang namin para makatipid sa pamasahe at makapasok ako sa pabahay. Ganun yung ginagawa namin. Pero kung yung schedule, isang buwan o kaya 3 linggo, mas maganda yung umuwi na lang kami para makapasok ako, mabantayan pa namin yung anak namin. Yan. Ayan po, let's go na tayo. Yan, maraming salamat sa suporta nyo at let's go. Ayan po, at dito na nga ako kay Tricia. Dito na ako sa Wife Project. Mali yung iskimputan ko. Ay ito. Ay hindi ikaw. Ito pala. Medyo ko lang. Dito tapusin ko. Ha? Ano? Ano tutulong? Walang palayat ay ko yan. Ano gawin mo? Ano? Ah, dyan. Mamaya kay Vince, paggawa ni Vince. Ito po yung iskimputan ko ngayon. Dyan. Tapos si Pula din nandyan. Dyan sa mag-ano. At support din po sa, sa upload ng kapatid ko. Lahat kami. Support. At si Gatcho, nasa biyahe. Papunta ng Labo. Support din po ng mga upload ni Gatcho doon sa doon sa Labo ngayon. Yan. Maraming salamat po sa suporta nyo. Ito yung simulan ko dito para maganda na tingnan. Ito, iwan muna to kasi baka malay natin may magbigay pan tiles. Nakaabang na. Kung sakaling wala man tiles, diretso na lang yan. Malipat na pa yung gagamitin dito na skin ko. Alright, simulan na natin. Kaskasin ko muna yung mga pader na yan bago iskimputan. Yan, simulan na natin. Dito ko sa taas magsimula. May apakan na ako nakuha.
Sa aking buhok, abutan man, ikaw ko lang. Sana ang pag-ibig ko ay tunay na. Huwag mo sanang magalingan. Damdamin ko'y sa'yo lang. Inumin akong saan babalik. Sabi, may pag-ibig sa akin. Hindi na. Ayoko. Sana ay mahal. Sa aking buhay but ito muna tayo ng iskem cook. Hot. Yan po yung recipe niya. Nilagyan ko na yung pampalasa. Pampalasa yan. May pampalasa na po yan. Nandiyan na lahat ng recipe. Ganyan ako magluto ng iskem cook. Di ba, Lok? Hilaw pa. Tatapon ang tubig. Ano mo? Ha? Hindi ba? Na. Ang galing yung bibiti daw na. Ha? Ayaw mo na yun dyan. Ayun mo, baba. Yan. Oh. Ito, ipansin mo. Tuntungan. Yan. Baba. Doon. Doon sa dulo. Doon sa dulo. Baba. Yan. Baba. Pataas. Ano na? Bulit mo. Baba. Dandaran dito. Ito. Pwede ka na tanggalin ka ba niya to? Huwag. Iwan mo lang ito. Pero kulit na ba yan sa apakan? Ano ko yung sa taas? Huwag yan. Ano? You're my friend. Yes. With you, never again. La. Just say hello. Slowly bored. Paling kita. Buhay ko'y lalang halaga. Buhat na walang sinta.
Ako'y nag-iisang naglalakad. Sana'y muling makita ka. Mahal ka pa. Nahanap pa rin kita habang ako'y buhay. Dito ka. Habang ako'y iyong buhay ko'y walang halaga. Buong at na walang musinta sa bulibog. Ako'y nag-iisa naglalakad. Sana'y muling dito ka. Dalangin ko may ka pa. Ako'y iyo. Ay, ulan na. Sarap. Hindi ka sumpuon. Ha? Hindi ka sumpuon yan. Lumadali. Okay, let's start. Yan na marah-marah. Ha? Marah-marah din lang. Ha? Oo, para hindi magkaroon.
Yung mga katubungan na araw mo ko doon. Papatuan pa mo lang ito. Hindi yung pagminsan. Sabi sige naman ng iba-iba. Sige naman ng iba-iba. Kaya mo lang yung puso naman. Alig mo pa kaya. Sinigkid mo lang ha? Ito lang yung film niya ba ko? Kurit lang. Sige kurit. Sige basod. Sige lang lang. Tapusin ko muna yung vlog. Bakit? Ano? Content mo. Mga hata. Dito sa baba. Ganda lang mo.
silya na to. Ano ang gagawin pag wala ka na? Nasa kanluran, balik ka man. Paano ba kita? Palasyo. Na-accidente. Diyan. Sa Sagrada. Ay, Palasyo. ano sige? Para manutak. Saan ba siya? Mga kalala ko ng Palasyo. Lagi? Ito ano? Sabi ko na niya Papa. Ha? Sabi niya Papa. Buhay. Oo naman. Aguran ka. Balik pala siya. Babalik. Nilubungan na ako. Wala ko ito. Accident. Densilis? Oo. Nagkasunod lang sa kaso. Ano nga rin ako? Saan? Nakaso pa lang nga rin. Duwan. Ano ba? Balik ko na. Hindi ko na sana pinagutan. Sabi. Ayun sinarahan. Sino? Sino yun? Sino yun? Ako din na sinusuwan. Sino nga? Bawal hindi ang gayuma. Ganyan. Dahil sa ang puso ko'y labis na. Parang may pinatatamaan ka din ba? Yung... Sino yun? Christian? Mga sinuna kami. Christian? Ha? Kalagot ka rin, missing. Kaya nga eh. Halo-halo. Ang pulagat ay ang dyan. Ang pulagat ah. Tawag. Ha? Tawag. Hindi mo nagkakawan. Tawag ko.
Lapit ang mga doon. Hindi lapit ka. Yan. Yan. Isa. Oh! Bukas ko, makailan dito yung salusin. Kasi ngayon yung sabi ni Pedro na ako yan, pagkakalamas believer. Kamusta ang mga taas? Kamusta ang mga taas? Ha? Kamusta ang mga taas? Mabuhay siya. Kaya pa kami ito na. Baka makamahal mo ito. Yan pa kami. Ha? Ito ang mga sagad mga tutos ko dito. Ano mo mga expertise niya? Diyan. Ha? Hindi trabaho yung diyan. Di siya nakapakam ko. Ha? Ang meron ko. Ha? Yun. Diyan. Ha? Diyan. Kapag bro. Kung naki-imbit mong saan pa? Ha? Kung naki-imbit mong saan pa? Ako, lang naman naman siya. Kung wala pa lang naman ako sila. Pero mga video, silent view ko siya naman. Maoperahan sa ano kaya sa anak ko. Ha? Bigay sa cover certificate ko. Maoperahan sa ano matapos. Ano ito mo? Gusto mo ko ito. Ano mo? Ano dito mo? Gusto mo. Ano dito mo? Nag-sponsor ba ito sila ngayon eh? Ha? Nag-sponsor ba ito sila ngayon eh? Siya ba pala kayo lang ngayon? Viewers na pala yun? Simula nung mag-liwag ka eh? Shout out kay Hero na yun. Select viewers. Shout out din lang. Easy nga. Nag-sponsor mo ba ito sa TV? Ina-upload ko na ako sa Facebook. Ha? Ina-upload ko sa Facebook. Kaya sa Facebook. Ngalay nga lang. Ngalay nga lang. Ang bako.
Sabaw-sabaw po. Maling alam. Talaga. Parang na lang. Ay, makapahid. Para-paraan. Ano makapahid? Ayan. Tuloy. Yan. Kamusta ka? Nabawat ka lang. Kamusta ka? Ano na? Laban na? Muna yan. Pwede mo araw ng buwan na dyan. Naglan ka. Ate ko. Tapos pa yun. Ano ikaw na? Ano nag-aalok sa si Telo? Ano siya kumain? Alam mo yung Telo? Hindi yung marino. Kain na Tilo. Sabay tayo. Ano? Gusto mo subuan ka pa? Sabay tayo. Ano ba ito? Ano lang? Sabi naman na namin. Ah, sabay. Sabay daw. Ay, meron pa kami ni... Pulis siya na. Magkano na? Kain. Kain na. Lunch. Ayaw niya nakatanis na yung lunch. Lunch. Lunch siya lang. Lunch break. Ano spelling ng lunch? Yun, yun. Ano lang? Sabay na lang. Sige nga. Kita. Ano? Malay ko sa ano meron pa spelling. Diba? Kumbaga, may ano, ang tawag doon. Anong mas? Ang tawag. Nawala yan sa isip ko. Meron kasing lunch, merong lounge. May lunch. Yung ano siya sa bakit. Ano? Rocket lunch. Kasi parang lunch na ilalunch yung isang... Launching. Ilalunch yung isang... Lunch siya lang. Lunch siya lang. Lunch siya lang. Lunch siya lang. Lunch siya lang.
May harang. May harang. May harang. Kalawa magil. Alam niya lang mahal ng iba. Nitiban na Musta mahal mo siya. Balik ko. Sarilo mga din. Iwang masalitas na marunong. Kung naman murap na. Oh! Ah! Great! Oh! Ay! Ayan na. Kain na. Ayun mga kapandison, kain daw muna kami. Nag-aalok na sila. Kasi 12 na yung oras natin ngayon. Bali yan muna yung ating nagawa ngayon. Na na dyan. Mayroon na skim food dito. Kahapon ito. Ngayon dyan. Kaso ito hindi siya makakompleto gawa ng may nakaharang pa na tukod dyan sa scaffolding, kaya may iwan yan. Yan. May iwan siya. At least nakausad. Kaya pumunta muna ako dito kasi yung reservation namin ay alas 6 pa naman yung alis, yung naka-reservation kami ni Ami. Kaya sabi ko kay Ami na punta muna ako dun kay Tricia. Ngayon sabi ko kay Ami na mag-content muna ako dito kasi alas 6 pa naman yung alis ng bus. Ayun, kain muna. Sayang kasi kailangan ko nang makaraming upload kasi may pinapagamot tayo. Bawal tayo yung paupo-upo. Kailangan ko sa isang araw may content tayo. Yan, kumakain na sila. Yan, kumakain na sila. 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 Pag di agad na. Ayan, kain po tayo lahat. Amo. Ayan po at uwi na muna ako. Sabay ko na rin si Pula, si Nona. Tricia, doon na muna kami. Yan. Ingat po. Hanggang sa muli, magbabalik kami. Kami na lang kayo. Te, doon na kami, te. Amo. Ay, Ito na kami, te. ginakitan na ako. Ito na kami. Oo. Bye-bye. Yan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Siyempre maraming salamat muli sa lahat ng suporta. Yan, thank you po sa lahat. Lalo na sa mga sponsor, mga viewers, mga anonymous na ating sponsor. Maraming salamat. Hanggang dito na lang vlog na to. Bye-bye. Love you all. Magbabalik kami.